Той на кофе са не да си го. Hindi mo na po kaya baka ko sa saron siya. Siya hindi talaga kami nagkatimeta siya. Nakapasok na ito ng silo. Ha? Nakapa na silo. Pero tuloy ko. Kosa. Saron nito kang ko kay sa tuna ya. Tahu sama orang satu mana ya? Na ya. Orang apa ya? Sa tuna kami nagkatimeta kurubulin ko. Doon list. Sa ta kana list ni assessment na bi kurubul todo. Pwede siya na kurubul ba ko? O nga sa nasiling mo ito na kawa. Sa ko talaga wara kina so na uno la leba mo rin dito sa taka baba po sar ako na uno ko basbol sar ka ko ndo nanda kay wara ka na kinata ka na meta ka from the floor up yuko ya sabo nga me ndabo nga na kawa na sil keren luri mo na nga me botol ko kaya tu ke mere de morir bina kasi me piso tak nakabara ni banga tagital kaya kam na saron nita saron di taro na uzo na naman ni tututol ni uzo naman kumis na ora kada na ora na may tarwale mera registered construction company Ati Timmy